Dumaan si Tarzan, bumuka ang daan. 1, Kalsada. 3, Plaza. 4, 5, No. 6, 7, Bagyo. 8, 9, 10. Helicopter. 1. Siper. Next. Isang bias na kawayan, maraming lamang kayamanan. 1, 2, Pinya. 3, 4, 5, Malunggay. 6, 7, 8, Mansanas. 9, 10. 1. Alkansya. Next. May 4 na binti ngunit hindi makalakad. 1, 2, Nuang. 3, 4, 5, Kubo. 6, 7, 8, 9, 10. Bahay. Lamesa. Kasi bala na ito. Bumaglang. Maon. Last, kay raming nakahiga, iilan lamang ang abot sa lupa. 1, 2, 3, Papag. 4, 5, 6, 7, Kuba. 8, 9, 10. Bakod. Bugtong-bugtong. Nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ampalaya. Bugtong-bugtong. Tinagak ko ang puno sa dulo ng nagdurugo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gumamela. Next. Isang butil ng palay, sakot ang buong buhay? Well, buong buhay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ilaw. Sakot lang nga. Last. Kay lapit-lapit na sa mata, pero di mo pa rin makita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lapayag! Upat lang ang question ito, bugtong-bugtong. Bugtong-bugtong, kay lapit-lapit na sa mata, di mo pa rin nakikita. Wrong. Muta. No. 1, 2, 3, Ano? 4, 5, 6. Kay lapit-lapit na sa mata, di mo pa rin makita. 6, 7, 8, 9, 10. Labayan! Next. Isa ang pasukan, 3 ang labasan. 1, 2, 3, 4, 5, Tenga. 6, 7, 8, 9, Kutsara. 10. Pagkain. Bado, di ba? Isa ang pasukan, 3 ang labasan. Last 2. Pagkagat ng madiin na iiwan ang ngipin. 1, 2, 3, 6. Pagkagat ng madiin na iiwan ang ngipin. 6, 7, 8, Ano? 9, Pagkain. 10. Stapler. Last one. Bugtong-bugtong. Isang butil ng palay, sakop ang buong buhay. 1, 2, 3. Isang butil ng palay, sakop ang buong buhay. 1, 2, 3, Pagkain. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ilaw. Puro pagkain ito. Amazing answer.
Seran ka man. Bugtong, itakalatan. Basaklatan. Bugtong, bugtong. Upat letter. Bugtong, bugtong. Mahabat matigas ng isubo mo'y kumatas. 1, 2, 3, 4, 5, bro. 6, 7, 8, 9, 10. Ice candy. Next. Bugtong, bugtong. Malaki at maumbok. Hinihimas bago pumasok. 1, 2, 3, 4, 5. Answeran 6. Malaki at maumbok. Hinihimas bago pumasok. 7, 8, 9, 10. Doorknob. Plus 2. Dalawang bagong itim, malayo ang nararating. 1, 2, 3, 4 haan. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mata. Mga mata. Last. Isang bundok, hindi makita ang tuktok. Isang bundok, hindi makita ang tuktok. 1, 2, wrong. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Noo. Da kayo nga babalasan. Problema yung kadit tarmido miyan taro pro payo. Peng konsehal. Hanan yun yung problema deta. At dan napartwat ko nga akas para kayata. Ako sar kayo iti sabon at tinakaw. Na ito'y sabon nga tinakaw, ket saan nga magatgatang. No di ket masarakan yan ti tiyangking awan tao, tinakaw nga rod. Yala yung aramidan nyo, iyamas yung ayamos, yung taro payo ti kayo kadabigat, ket kalpasan ti talong nga bilaal daw. Da kayo tumitlaing tinganag ko na nga, wow, awanan ba iti tarumidom ko. Ala nagburtong gayam. Da kayo mat ngayon na. Problema yo ka din tinakaro nga panaguyuyot dayta anak yo. Anon sa hal? Haan nga problema dayta. Ako, painuman nyo, tagburbura ka mantika. Matay taubingan ako sal. Matay taubing, anang maikat mat tawiyak na. Da kayo mat, nga adot kuto na. At dan napartwat ko, nga paikat iti kuto. Medya ko sal. Manghala ka iti, sa nga buti ajin, igulgulyot yan ta. Ulayo, ketno. Dagi jay ko to nabartekdan, mangipangkay iti sangarem adarat. Dagi jay ko to, ag nabartekdan, ag bibinakal da, matay, matnagdan to namin. Manipod ijay balasyo tao. Jay nagpatulod ti Amerika, iti sang gasot, akasako akaban dito Pilipinas. Dagi ti sako si Mangpetdan, dagi ti bagas na udi da lang. Nakasurat yan ti sako, na mabalinan nga alan, dagi ti bagas ijay Amerika. Dito Ilocos Norte, damag manipod iti pag-asa. May isa nga signal number 5, iti sumangbay, iti Ilocos Norte. Right? Iso nga dali kay kalugaran iti Ilocos Norte, agsagsagana kayon. Ngayon, manipod iti update ti pag-asa, dahil ito nga pag yung sumangbay kat nakubid, kaanan nga si Mangpet Pay. Maysa nga barko ket limned, ngemhan nga nakatiis, ket idikitaan da, timpaw.